Love stories. Mapagsakripisyo ang taong nagmamahal ng totoo. Kaya lang minsan ay meron ding mga abusado. Ikaw kabarangay, ano ang nakahanda mong gawin para lamang mapatunayan kung gaano mo kamahal ang isang tao? Dear Papa Dudut, good day sa inyo at sa mga kapwa ko panatiko ng Barangay Love Stories. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Annabel, 36 years old at isang VA. Ulila na ako sa mga magulang at wala rin akong mga kapatid. Ang nagpaaral sa akin ay ang tiyahin kong matandang dalaga na kinuha naman sa akin ang kamatayan dahil sa cancer 2 buwan matapos kong graduate. Kaya naman ang naging takbuhan ko na lamang at kasama sa buhay ay ang best friend kong si Barbara na nakilala ko noong nagtatrabaho kami sa bangko bilang financial analyst. Nandun pa rin siya hanggang ngayon samantalang ako ay nag-iba na ng career nung nagkaroon ako ng live-in partner na tawagin na lang natin sa pangalang PJ. Magsisimula ang kwento ko noong taong 2017 kung saan ay nag-uumpisa pa lamang kaming mag-date ni PJ. Nakilala ko siya sa isang dating app at agad kaming nagkapalagayan ng loob. Hindi po si PJ ang first boyfriend ko dahil nagkaroon na ako ng 2 ex bago ko siya nakilala. Pero pareho akong sawi sa 2 yon, kaya pinangako ko sa sarili ko na handa na akong tumandang dalaga. Pero pagkalipas ng halos 2 taon mula ng huli kong breakup ay sumubok ulit akong makipagkilala at ibinigay naman kaagad ng tadhana sa akin si PJ. 5 buwan niya akong niligawan bago ko siya sinagot. At pagkatapos ay niyaya na niya akong tumira kasama siya sa iisang bubong, Papa Dudut. Teka, wala na ba ako nakalimutan? Nakailang check ka na dyan. For sure wala ka nang nakalimutan. Pero kilala mo naman ako, likas ang pagiging makakalimutin. Ewan ko ba, parang habang tumatanda ako, lalong humihina memorya ko. Kung makapagsalita to, akala mo naman may malubhang sakit para maging makakalimutin ng bongga? Grabe ka naman, pang malubhang sakit lang ba yun? Hindi ba normal lang yun kapag nagkakaedad ang tao? 29 ka pa lang, tapos ako 31. Hindi naman ako sobrang makakalimutin, no? Ikaw naman, nagjo-joke lang yung tao. Pero seryoso, sana wala na ako nakakalimutan, no? If ever naman na may nakalimutan ka, pwedeng-pwede mong balikan dito sa apartment natin. Sa bagay, tama ka naman. Ay, pero sure ka na ba talaga? Nalilipat ka na dun kina PJ? As in sure na sure. Oo naman, excited na rin ako makasama siya sa iisang bubong. Paano yung mga anak niya? Hindi ka ba mahihirapan kung sakali? May kasunduan naman kami na hindi ako magpapakananay sa mga anak niya kasi may nanay na sila. Kung sa pakikisama lang din, walang kaso sa akin yun. Mahilig naman ako sa mga bata eh. Pero hindi ka ba talaga na turn off kay PJ nung nalaman mong may dati na siyang kinakasama at nagkaanak pa sila? Not just 1 but 2 kids ang pinag-uusapan natin dito. Hindi naman. Masaya nga ako kasi sinabi niya sa akin agad. Ibig sabihin, alam kong honest siya. Saka, hiwalay na sila ng dati niyang kinakasama so wala na akong dapat ipag-alala. Okay. Kung sa tingin mo magiging okay ka dun, sige, okay na rin sa akin. Basta, wag mo pa rin akong kakalimutang dalawin dito pag nandun ka na ha. Oo naman, tsaka parang hindi tayo magkikita sa work ah. Hello, iisa pa rin kaya ang pinapasukan natin. Ay, oo nga no. Pero syempre, maninibago pa rin ako. Ilang taon din tayong magkasama dito sa apartment tapos ngayon mag-isa na lang ako. Pero don't worry kasi carry ko naman. Kailangan ko na lang uling sanayin sarili ko na mag-isa. Mag-asawa ka na kasi. Wala pa sa isip ko yan. At wag mo na rin ipagpilitan kasi alam mo stand ko dyan. Oo na,
Akala mo yata hindi ko alam na hanggang ngayon inaantay mo pa rin na magkabalikan kayo ng ex mong tukmol? Tinawag mo na ngang tukmol tapos gusto mo pang balikan ko? No way! Hindi yan yung bukang bibig mo sa akin nung nag-inuman tayo, oy. Drama mo pa nga nun, sabi mo pa nga. Stop! Ayoko nang marinig kung ano man mga sinabi ko nung lasing ako. Di valid yun. May alak sistema ko. Parang nung nabaliw lang ako sa kanya noon, wala ako sa tamang pag-iisip. Sus! Pero seryoso wag ka nang babalik sa tukmol na yon. Sasaktan ka lang ulit nun. Nagawa ka ng lukuhin at pagmukhaing tanga tapos babalikan mo pa. Kaya no way na talaga. Pukpukin mo na lang ako ng bote ng wine pag binalikan ko pa. Sige, gusto ko yan. Gagang to? Kitang-kita yung excitement to. Basta, ingat ko dun kay PJ Sana maging masaya ka at siya talaga yung lalaki na para sa'yo. Oo naman. Salamat kasi nakasama kita sa loob ng ilang taon dito sa apartment natin. Hindi ko naramdaman na mag-isa ako kahit ulila na ako sa mga magulang at namatay pa yung nag-iisang tiyahin ko. Hindi mo lang ako best friend, para mo na rin akong kapatid. Kaya wag kang mag-atubiling hingi ng tulong ko pag kailangan mo ko. Papadudot, hindi ko naman masisisi si Barbara kung mag-alala siya matapos malaman na may mga anak na pala si PJ sa una nitong nakarelasyon noon. At nagko-co-parenting sila ng nanay nito. Ibig sabihin, salitan at naghahati sila sa pag-aalaga ng 2 bata. Kaya may mga pagkakataon na nasa apartment sila ni PJ nag-i-stay. Pero wala namang kaso sa akin yon dahil nagkasundo kami ng boyfriend ko na hindi ako magpapakananay sa mga anak niya dahil may nanay naman sila. Kaya kahit alanganin ang kaibigan ko sa plano kong pakikisama kay PJ, ay tinuloy ko pa rin ang paglipat sa apartment niya. Kung ako ang tatanungin ninyo, Papadudot, wala naman talagang problema sa akin lalo na kung ang gagawin ko lang ay pakisamahan ang mga anak niya. Mahal ko si PJ at willing naman ako mag-adjust para lang makasama siya. Saka 29 years old na ako ng mga panahon na yon. Baka sign na rin yun ni Lord para mapaghandaan ko ang pagkakaroon namin ng pamilya ni PJ sa hinaharap. Nangako naman si PJ na pakakasalan ako at bubuo kami ng sarili naming pamilya. Kaya nagtiwala ako sa sinabi niyang yon. Masasabi kong smooth at maayos yung unang 2 buwan ng paglipat ko sa apartment nila. 2 beses sa isang linggo nasa bahay ang mga anak niya na nasa edad 5 at 7. Madalas, yon ay tuwing weekend dahil wala silang pasok sa eskwelahan. Inaasikaso ko pa rin naman sila. Pinaglulutuan ng pagkain at nakikipag-bonding paminsan-minsan. Kahit na wala talaga akong maramdamang kagustuhan na magpakananay sa mga anak ng kinakasama ko. Naku naman, ang kalat naman dito. May basa pa sa sahig. Teka, punasan ko na muna baka may madulas. Nandito na ako! Ay! Hala, PJ! Bakit kasi may basa dyan sa sahig? Ito na nga, pupunasan ko na nga sana, kaso… Kaso ano? Dumating ako tapos inapakan ko kaya nadulas ako. Kasalanan ko na bigla ngayon. Ako na nga tong nasaktan. Bakit ka ba nagagalit? Hindi naman kita sinisisi Sa bibig mo galing lahat yan. Parang ganun na rin ang gusto mong sabihin. Kunwari ka pa. Tulungan mo akong tumayo rito. Sandali, halika. Upo ka muna. Nasaktan ka ba? Malamang. Nagtanong ka pa talaga. Bakit ba ang sungit mo? Inaano ba kita? Huwag mo akong tingnan ng ganyan. Naiinis ako Pati pagtingin ko issue na rin sa'yo, ayos ka rin Punasan mo na nga lang yung basa sa sahig. Baka mamaya madulas pa ako ulit dyan Ito na nga, pupunasan na nga. Hindi mo na ako kailangang utusan na parang katulong mo ako rito. Anong sabi mo? Wala. Kung wala-walain kumukha mo dyan. Saka bakit ang daming kalat dito sa sala? Tingnan mo yung dingding. Bakit may sulat ng ballpen yun? Naku, kalilinis ko lang nung isang araw. Bakit hindi mo tanungin yung mga anak mo? Sila kaya may kagagawan sa lahat ng kalat dito sa apartment. Pati nga yung basa sa sahig na naapakan mo.
Nakita ko kasi naglaro sila ng tubig galing sa lababo. At pinanood mo lang sila. Hindi mo man lang sinaway. Sinaway ko. Parang alam ko lang kung kanino nagmana. Sinasabi mo bang sa akin sila nagmana? Oo. Hindi lang kasi matigas ulo nila, mainitin din katulad mo. Anong sinabi mo? Alam kong narinig mo yung sinabi ko, wag mo nang ipaulit sa akin. Ano ba kasing pinuputok ng butsi mo? Hulaan ko. Dahil dito sa mga kalat ng mga anak ko, no? Oo! Sino ba namang hindi maiinis? Ngayon na nga lang pahinga ko sa trabaho tapos babantayan ko pa sila. Ayaw pa nila makinig kapag pinagsasabihan, ang kukulit, ang lilikot, ang hilig magkalat. Natural! Mga bata yun. Magulat ka kung makita mo na silang naglalaba at nagba-vacuum dito sa apartment natin. Mas okay pa nga yun. Para naman may nagagawa silang maayos bukod sa pagkakalat. Alam mo, ikaw ang OA mo. Alam mo namang mga bata yun tapos di ka makaintindi. Ikaw tong naturingang matanda pero paurong ka mag-isip. At bakit parang ako pa may kasalanan? Masama bang magsabi ng nararamdaman? Wala kasing kwenta yung nararamdaman mo. Dapat mong gawin, lawakan mo pag-intindi mo. Hindi yung mas isip bata ka pa sa kanila. Buwisit ka. Papadudot na saktan ako noong sabihin sa akin ni PJ ang mga katagang yon. Pero pinilit kong huwag magpa-apekto dahil baka stress lang siya sa trabaho. Kaya lang kahit na nung isip ko nakalimutan na lamang ang mga nangyari ay hindi ko pa rin magawa. Dahil hindi niya ako sinubukang intindihin. Stress at pagod din ako sa trabaho at dumagdag pa sa mga gawain ko yung mga anak niya. Tapos wala akong karapatang magreklamo dahil hindi naman daw ibang tao yung mga bata. Alam ko na mga anak niya yon at mas matimbang sa kanya ang kapakanan ng mga ito kesa sa akin. Kaya nga nalulungkot ako. Pakiramdam ko ay may kaagaw ako sa atensyon at pagmamahal niya ng mga panahong yon. Napaisip tuloy ako sa kung anong laban ko sa mga anak niya. Samantalang girlfriend pa lamang ako. Pero hindi na lamang ako nag-overthink masyado kasi baka magkasakit ako. At mas lalo kong hindi magampanan ang mga tungkulin ko sa bahay nila at sa trabaho ko. At ayoko naman na mag-away na naman kami ng kinakasama ko dahil dito. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot nagkabati rin naman kami ni PJ pagkalipas ng ilang araw pero hindi ako nakarinig ng sorry mula sa kanya. Binaliwala ko na lamang yon at iniwasan ang pagiging sensitive. Naisip kong baka tama rin siya at masyado kong pinapansin ang lahat ng bagay kaya ako naapektuhan. Na OA ako. Dumalas ng dumalas ang pagpunta at pananatili ng mga anak ni PJ sa inuupahan naming apartment lalo na noong nagbakasyon. Doon ako sinabihan ni PJ na mag-resign sa trabaho ko sa bangko para mag-VA na lamang nang sa ganon ay may makasama raw sa bahay ang mga anak niya. Ganon ko siguro talaga siya kamahal. Kaya naman sinunod ko yung mga sinabi niya. Mabilis na lumipas ang 5 taon at wala pa rin pinagbago ang setup namin ni PJ. Kahit na hindi nanay ang turing sa akin ng mga anak niya, ako ang madalas na nag-aasikaso sa mga bata. Napamahal na rin naman sila sa akin pero hindi sapat ang pagmamahal na yon para ituring ko silang kadugo. Ang totoo ay pangarap ko talagang magkaroon kami ng sariling anak ni PJ at nangako siya sa akin na bubuo kami ng pamilya. Pero inabot na lamang ng 5 taon ay wala pa rin nangyayari sa pinangako niya sa akin. Kaya nga doon ako nagsimulang ma-frustrate, papadudot. Napapansin kong kanina ka pa bumubuntong hininga. May problema ka ba? Stress lang ako. Stress saan? Basta, Huhulaan ko. Sa trabaho. kaunti pero… Pero ano? Nandito ka lang naman sa bahay natin. Hindi ka bumabiyahe katulad ko kaya bakit ka mas stress? Seryoso ba talagang tanong yan? Oo! Kasi di ko lubos maisip paano mas stress yung mga katulad mong work from home.
Usong-uso nga yan simula nung nag-pandemic. Kaya imbis na magaganyan ka, bakit di ka na lang magpasalamat na may trabaho ka? Iba nga dyan na wala ng trabaho nung pandemic tapos hanggang ngayon wala pa rin napapasukan. Be grateful! Hindi naman ako nagrereklamo tungkol sa trabaho ko. Grateful ako pero hindi yun ang pinakadahilan kung bakit ako stressed. Ano ba kasing dahilan? Mga anak ko na naman ba? Kawawa sa'yo mga bata, lagi mong pinagdidiskitahan. Hindi ko pinagdidiskitahan yung mga anak mo ah. Wala akong ginagawang masama sa kanila. Sus! Akala mo ba hindi ko nahalata na ayaw mo sa kanila? Hindi mo nga sila tinatrato na parang anak eh. Nagsumbong sa akin yung panganay ko. Sabi niya di ka raw niya matanong tungkol dun sa assignment niya. Ang sungit mo raw. Pati ba naman yun sinumbong niya sa'yo? Malamang tatay niya ako. Kanino pa ba siya magsusumbong? Sa kapitbahay. Huwag mo nga akong pinipiloso po, PJ. Baka nakakalimutan mo, ikaw ang nagsabi sa akin na huwag akong magpapakananay sa mga anak mo dahil may nanay naman sila. Tapos sasabihan mo ko na hindi ko sila tinatratong parang mga anak. Ang labo naman yata nun. Ang akin lang lumalaki yung mga anak ko. Ayoko naman maramdaman nila na ayaw mo sa kanila. Hindi ko yun pinaparamdam sa kanila at saka… Saka ano? Wala ka na bang pangarap na magkaanak tayo? Ano? Anak, yung sariling atin. Ano ka ba naman? Masyado na tayong matanda para mag-anak. Ano bang pinagsasasabi mo? Kaya ko pa naman mag-alaga ng bata. Ni hindi mo nga maalagaan ng maayos yung mga anak ko tapos gusto mo magkaroon pa tayo ng sarili nating anak? Pero nangako ka sa akin na pakakasalan mo ko at magsisimula tayo ng sarili nating pamilya. Ha? Baka nakakalimutan mong 5 taon na simula nung nagsama tayo sa iisang bubong. Sabi mo sa akin nung maghintay lang ako. Oh, yun naman pala eh. Anong yun naman pala? Na maghintay ka pa. Hirap sa'yo, masyado ka mainipin. Hindi naman yata maiksing panahon yung 5 taon. Tsaka, di na tayo bumabata, 34 na ako. Naisip mo ba na baka mahirapan ako sa panganganak niyan? Kung mahihirapan ka na pala, bakit mo pagugustuhin magkaanak tayo? At bakit naman hindi? Pangarap ko yon, tsaka nangako ka sa akin. Huwag mo sabihin nagbago ng isip mo. Napag-isip-isip ko lang naman na matanda na tayo. Kung magkakaroon pa tayo ng anak, babalik tayo sa umpisa. Doon pa lang sa pag-aalaga ng baby, nakakapagod na. Napagdaanan ko na yun sa mga anak ko, kaya ayoko na. Buti nga ngayon malalaki na sila, may sariling isip na. Dahil lang doon kaya ayaw mo na magkaanak? Paano naman ako? Napakamakasarili mo. Pwede ba? Huwag mo nga akong sabihan ng ganyan. Hindi yun pagiging makasarili. Kung bakit kasi di ka nalang makontento sa setup natin ngayon. Kasi kung ako ang tatanungin mo, masaya na ako na ganito tayo. Kontento na ako kasi may mga anak na ako. Ayoko na ulit magka-baby. Papadudod parang hindi ako makahinga matapos ang pag-uusap namin yon na nauwi lamang sa pagtatalo. Nanlulumo ako na hindi ko maintindihan matapos sabihin ni PJ sa pagmumukha ko kung gaano niya pa kaayaw na magpakasal kami at bumuo ng sariling pamilya. Wala naman akong nakakadiring sakit para ayawan niya. Bukod doon ay pareho kaming may trabaho at kumikita ng sapat para mag-umpisa ng sarili naming pamilya. Pero lagi pa rin niya akong binabara at kinokontra ng mga katwiran niya dahilan para matameme naman ako at walang magawa. Pero hindi pa rin ako sumuko. Sabihin niyo ng tanga ako. Pero nagstay pa rin ako ng 1 taon kasama si PJ at ang mga anak niya. Umaasa pa rin kasi ako, papadudot, na makikita niya ang halaga ko. At sa wakas ay gustuhin na niyang bumuo ng pamilya na kasama ko. Kaya lang ay mukhang atrasado pa rin ako matapos na mag-no ni PJ nang i-open up ko ulit ang tungkol sa pagpapakasal namin at planong pagkakaroon ng baby. Kaya napaisip na tuloy ako kung may future pa ba ako na kasama siya. Ano? Sinabi niya yun sa'yo? Oo. Sabi niya ayaw na niya magka-baby kami. Ayaw na rin niya akong pakasalan kasi nagsasama naman daw kami. Aksaya lang daw yun sa pera na masyado daw ako naghahangad pa. Lakas pala ng amats niya eh.
6 na taon kang nakisama sa kanya, umasa kang pakakasalan kanya at bubuo kayo ng sarili niyong pamilya, tapos sa huli, ganyan lang din ang sasabihin niya? Nasaan na ba yung PJ na yan ang makatikim na mag-asawang sampal sa akin? Hindi ko na alam gagawin ko. Sinunod ko naman yung gusto niya. Nagpakanani ako sa mga anak niya kahit wala akong maramdamang maternal connection sa mga bata. Mahal ko naman sila pero hindi sapat yung pagmamahal na yon para tratuhin ko silang tunay na anak. Kasi nga, pangarap mo magkaroon kayo ng sariling anak ni PJ. Oo eh. Tsaka nangako siya sa akin na pakakasalan niya ako at magkakaanak kami pero biglang ayaw na raw niya. Ewan ko kung bakit nagbagong isip niya. Paulit-ulit ko siyang kinakausap tungkol doon pero paulit-ulit lang din ang sagot niya. Ayaw niya talaga. Gosh, ang sakit lang sa part mo na ikaw pa talaga yung nakiusap sa kanya na tuparin niya yung mga pangako niya sa'yo matapos mong maghintay ng 6 na taon. Tapos ginawa ka pa niyang nanay sa mga anak niya kahit na kamo may kasunduan kayo na hindi mo kailangang magpakananay sa mga bata. Hindi ko naman sila pwedeng pabayaan eh. Siyempre, konsensya ko pa rin yun. Pag nasa apartment sila, inaasikaso ko sila. Pinagluluto ng pagkain, nakikipag-bonding ako sa kanila. Kaya nga, ang bait mo sa part na yon. Grabe yung extra service mo pa kay PJ at sa mga anak niya. Wala akong masabi. Hindi ko naman iniisip yun kasi nga mahal ko si PJ. Alam ko, kasi nagawa mo pa ngang mag-resign sa trabaho natin para lang sundin yung kagustuhan niyang mag-work from home ka na lang. Para may makasama sa bahay yung mga anak niya. Oo, pero wala naman akong pinagsisisihan eh. Pero para ka ng ermitanyo na nakakulong lang dun sa apartment nyo. Partida, di ka pa niya asawa. Pero kung tratuhin ka niya, akala mo alila ka niya eh. Ha? Kung bakit kasi masyado ka rin bigay todo sa lalaking yan? Tingnan mo tuloy nangyari. Kasi nga mahal ko si PJ. Kilala mo naman ako pag nagmahal, di ba? Bigay todo talaga. Lahat ng pagsasakripisyo gagawin ko, mapasaya ko lang yung taong mahal ko. Oo nga, pero si PJ ba, mahal ka? Sorry pero sa nakikita ko parang ginagamit ka lang niya eh. Unang-una na doon yung pagiging instant yaya mo sa mga anak niya. Hindi naman siya dating ganyan nung nakilala ko. Napaka mapagmahal niya, maalalahanin tsaka maalaga. Alam ko namang nagbabago ang tao pero grabe naman yung pagbabago niya. Oo, kasi parang imbis na mapabuti, napasama. Ewan ko ba? Baka kasi nakita niya na willing kang gawin lahat para sa kanya kaya inabuso ka na niya. May mga taong ganun eh. Pag alam nila na mahal mo sila, gagamitin nila yung pagmamahal na yon para gatasan ka. Kasi alam nila na hindi mo sila kayang iwan. Anong gagawin ko? Mahal ko si PJ pero nasasaktan ako sa pagmamahal kong yun sa kanya. Pag ganyan, wala nang ibang pwedeng gawin kundi makipaghiwalay. Kailangan mong kayanin yung sakit kasi ikaw na rin ang may sabi na nasasaktan ka na sa pagmamahal mo sa kanya. Para sa akin, di hamak na mas madali namang indahin yung sakit ng paghihiwalay kesa pananatili. Papadudod sa totoo lang ay may punto lahat ng mga sinabi sa akin ni Barbara. Na baka wala naman talaga akong inaasahan kay PJ dahil puro lamang siya salita. Naisip ko rin na pwedeng habang nagsasama pa kami ay meron na siyang iba. Hindi ko lang nahalata kasi magaling magtago ang kinakasama ko. Grabe ang sakit-sakit isipin ng mga posibilidad na yon. Idagdag mo pa yung sinabi ni Barbara na baka sinasamantala lamang niya ang kabaitan ko kasi alam niyang mahal na mahal ko siya. Papadudot may bahagi sa puso ko na gusto nang makipagkalas kay PJ dahil pagod na ako sa setup namin. Hindi na rin naman ako bumabata. 35 na ako at gusto ko pang magkaanak pero sa nakikita ko ay hindi yon maibibigay sa akin ni PJ. Pero ewan ko ba naman sa sarili ko. Kasi mas lamang pa rin sa akin yung kagustuhan ko na magstay kahit na matapos akong i-real talk ni Barbara. Mahal ko si PJ at alam ko rin naman na mahal niya ako. Pero parang may kulang, Papadudot. Yung bang mahal lamang niya ako sa salita pero hindi naman sa gawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot ng sumunod na buwan ay nag-resign si PJ sa pinagtatrabahuhan niya dahil sa stress. Nainis pa nga ako kasi hindi man lang niya yon sinabi sa akin kung kailan
Nalang last day niya sa trabaho ay saka ko na lang nalaman yon. Plano niya raw lumipat sa mas malaking kumpanya na mataas ang pasahod. Kaya hinayaan ko na lamang siya pero hindi yon nangyari dahil nalulong naman sa online sugal ang kinakasama ko. Hindi ko na idedetalye ang mga nangyari pero ang ending ay ako lahat ng sumalo sa mga bayarin namin sa bahay dahil nasa id ang savings niya. Ultimo hulugan naming kotse ay ako na ang nagbabayad dahil ako naman daw ang may trabaho. Ako rin ang gumagasto sa pagkain namin kasi naubos ang savings niya. At ang malala pa doon ay nagkaroon pa siya ng mga utang na pinag-awayan din namin. Mas lalo tuloy akong na-stress at nakadagdag pa yung kailangan kong asikasuhin ng mga anak niya kapag pumupunta sa apartment. Hindi ko na alam, Papa Dudut, kung ano ang uunahin ko. Pagod na ako. Madalas ay kulang ako sa tulog at nalilipasan ako ng gutom dahil hindi rin ako matulungan at maasikaso ni PJ sa pamamahay namin. Lagi siyang wala at pag tinatanong ko kung saan siya nagpupunta ay sasabihin niya na sa bahay ng kaibigan kasi may racket sila doon. Pero madalas ay lasing naman siyang umuuwi. Napagod na lamang akong sermonan siya kaya nanahimik na lamang ako. Baka kasi bigla na lamang akong himatayin sa tindi ng sama ng loob at stress sa kanya. Pero may isang beses na hindi na talaga kinaya ng katawang ko at tuluyan na akong nagkasakit ng malala. Nilagnat ako ng 2 araw at wala noon sa bahay si PJ. Hindi ko alam kung saan siya nagpunta pero wala na rin naman akong pakialam. Nung 3 araw ay bumaba ang lagnat ko at nagkaroon ako ng kaunting lakas para bumangon at asikasuhin ang sarili ko. Siya namang pagdating sa apartment namin ng magaling kong kinakasama. Ano ba yan? Wala man lang sinaing. Anong kakainin ko? Buwisit namang buhay to. PJ, ikaw ba yan? Anong ingay ba yan? Oh, gising na pala ang mahal na Reyna. Pwede ba wag kang sumigaw? Naririnig naman kita eh. Paano hindi sisigaw? Nakakabwisit ka. Ano bang kasalanan ko sa'yo? Ang aga-aga nagagalit ka na dyan. Malaki kasalanan mo sa akin kasi hindi ka man lang nagsaing. Kita mo yung kaldero? Walang kalaman-laman. Alam mo bang kagabi pa ako di kumakain? Gutom na ako, Annabel. Alam mo rin ba na 3 araw na ako may sakit at hindi rin ako nakakakain ng maayos? Ay, hindi mo pala alam yun kasi wala ka naman dito sa apartment natin. At wala akong kamalay-malay kung saang lupalop ka ng Pilipinas pumunta. Alam mo ba na akala ko mamamatay na ako noon kasi inaapoy ako ng lagnat tapos hindi pa kita matawagan, lintik ka. Ako pa talaga sinisi mo? E di sana pina-hospital mo yung sarili mo. O di kaya tinawagan mo si Barbara para matulungan kang madala sa doktor. Minsan kasi gamit-gamitin mo rin yung utak mo. Hindi yung ganyan na puro ka lang talak. Para kang palengkera, salot sa lipunan. Ikaw ang salot sa lipunan! Anong sinabi mo? Ang sabi ko, ikaw ang salot sa lipunan! Sumusobra ka na ha? Sige, subukan mo kung sampalin kung ayaw mong isaksak ko tong kutsilyo sa'yo. Ibaba mo yung kutsilyo. Ibababa ko lang tong kutsilyo kapag sinabi mo sa akin kung saan ka pumupunta pag umaalis ka. Diba? Nabanggit ko naman na nandun ako sa kaibigan ko. Kasi may racket kami. Sa tingin mo maniniwala pa ako sa palusot mong yon? Hoy PJ, huwag mo akong gawing tanga. Hindi ako pinanganak kahapon kaya umamin ka na. Ano ba kasi nga aaminin ko? Yung totoo! Sabihin mo na yung totoo bago pa ako yung magsabi nun sa'yo. Okay, sasabihin ko. Pero ibaba mo muna yung kutsilyo. Ayan, tinapon ko na. Wala naman talaga akong balak na gamitin yan sa'yo. Stress lang, tapos dinadagdagan mo pa. Sorry na, hindi ko naman sinasadya. Stress lang din ako sa kagutom. Gutom din ako, PJ. Hindi pa nga ako magaling sa sakit ko, diba? Sana naisip mo man lang na kumustahin ako imbis na maggalit-galitan ka dyan dahil wala pang sinaing. Kaya nga, sorry na. Diba, may sasabihin ka sa akin? Ano nga ulit yun? Ay,
Yung tungkol sa sinabi ko na pumupunta ako sa kaibigan ko dahil may racket kami. Hindi yun totoo. Sumasama lang talaga ako sa kanila sa mga inuman. Nililibre naman nila ako kasi alam nilang walang-wala na ako. Hanggang ngayon kasi di ko pa rin matanggap na naubos yung ipon ko dahil natalo ako sa sugal. Tapos ang dami ko pang pinagkakautangan. Kung alam mo lang na para na akong mababaliw sa sitwasyon ko. Kaya sana naman suportahan mo ko. Kasalanan mo naman kung bakit ka nalugmok kasi padalos-dalos ka ng pagdedesisyon. Tapos di mo pa sa akin kinukonsulta. Ano ba ako sa pamamahay na to katulong mo? Pero pa ulit-ulit mo akong binabaliwala. Pinaramdam mo sa akin na hindi mo na ako mahal tapos gusto mong suportahan kita. Pagod na ako saluhin ka, PJ. Pagod na ako. Papadudot yun na yata ang pinakamalalang away namin ni PJ plus may sakit pa ako kaya sobrang sensitive ko. Naiyak na lamang ako pero wala man lang siyang pag-alo sa akin. Napakataas ng pride niya. Nakala mo ay nasa buhay lamang niya ako para pagsilbihan sila ng mga anak niya. Kaya nga po ang sama-sama talaga ng loob ko sa kanya, Papadudot. Sa kabilang banda ay hindi ko rin mapigilang sisihin ang sarili ko kasi nagstay ako sa sitwasyon na yon ng ganon katagal. Minahal ko naman si PJ at ang mga anak niya pero feeling ko ay nagsayang lamang ako ng mahabang panahon na kasama sila. Lalo na at unti-unting nagiging malinaw sa akin na wala talagang plano si PJ na pakasalan ako at magkapamilya kami. Desidido na ako makipaghiwalay pero hindi ko alam kung paano sasabihin. Baka kasi sa huli ako pa yung lumabas na masama kaya nga naikwento ko yung lahat kay Barbara noong minsang nagkita kami para magkape at napansin niya ang pagkabalisa ko. Sinabihan niya ako na tumuloy muna sa apartment kasama siya para naman daw makapag-isip-isip ako. Pagkaraan ng 3 araw ay nagulat na lamang kami nang sumugod doon si PJ. Nagalit na galit para sunduin ako. Mabuti pa PJ, umalis ka na rito sa apartment ko. Aalis lang ako rito kapag kasama ko na Alam mo ikaw sumusobra na yung kayabangan mo eh. Una na doon yung lakas ng loob mong sumugod dito sa apartment ko para manggulo. Hindi naman ako nanggugulo. Bakit ba kasi nandyan siya sa'yo? Eh hindi naman ikaw yung kinakasama niya. Sabihin mo, may relasyon ba kayo? Lakas talaga ng amats mo no. Kung may relasyon man kami, eh yun eh para ko na siyang kapatid kaya overprotective ako sa kanya. At bakit ka naman magiging overprotective sa kanya? Eh ako lang naman to. Safe na safe siya sa akin. Anong safe na safe yung pinagsasasabi mo? Eh mas maraming beses mo na nga siyang pinaiiyak kaysa pinararamdam sa kanya na mahal mo siya. Ni hindi mo nga rin siya magawang alagaan eh. Kaya naman binabawi ko na sa'yo yung kaibigan ko. Gusto ko na rin umalis sa apartment mo. Ano ba yung pinagsasasabi mo? Alam kong narinig mong malinaw yung mga sinabi ko pero sige, uulitin ko para mas maintindihan mo. Pagod na akong makisama sa'yo, PJ. Pagod na akong maghintay kung kailan ka magiging handa na pakasalan ako at bumuo ng pamilya kasama ko. Sa bagay, ikaw na rin may sabi na ayaw mo pero umaasa pa rin kasi ako na balang araw magbabago yung isip mo eh. Tapos, gustuhin mo na ulit to pa rin yung mga pangako mo sa akin. Pero napagod na lang ako kasi tama si Barbara. Maraming beses mo na akong pinaiiyak kaysa iparamdam sa akin na mahal mo ko. Hindi mo na rin ako inaalagaan. Nagbago ka na tapos gusto mo pa akong bumalik kasama mo sa apartment? Para ano? Para pag-alagain mo na naman sa mga anak mo at paglinisin ang buong bahay nyo? Para ipaglaba ka, paglutuan at pagsilbihan? Kapal mo rin eh. Akala ko ba masaya ka naman sa ginagawa mo? Kaya bakit bigla ka nagrereklamo dyan? Masaya nga ako. Hanggang sa abusuhin mo na yung kabaitan ko. Kapal din naman ang mukha ng lalaking to, oh. Siya pa talaga matapang? Tumahimik ka dyan, Barbara! Hindi ka kasali rito! Ikaw ang tumahimik. Kapal mo. Imbis na magpakumbaba ka, ikaw pa tong maangas? Baka gusto mong tumawag ako ng mga tanod para ipadampot ka. Umalis ka na, PJ. Aalis lang ako kung sasama ka. Hindi na nga ako sasama sa'yo. Ayaw mo na bang ayusin natin to? Pangako, magbabago na ako. Aayusin ko na yung buhay ko para mapakasalan kita. Ayoko nang magpakasal sa'yo.
Di bali nang tumanda akong dalaga, wag lang akong mapunta sa katulad mo. Siguro nga, may rason kung bakit nangyari to sa akin eh. Kasi pinoprotektahan lang ako ng Diyos laban sa katulad mo. Kaya wag ka nang umasa na magpapauto pa ako ulit dahil tapos na tayo. Simula sa araw na to, hiwalay na tayo, PJ. Huwag mo naman gawin sa akin to. Mahal na mahal kita. Huwag mo akong iwalayan. Biglang mahal na mahal kung kailan huli na ang lahat? Hay! Kakagigil ka! Papadudot, hindi na rin naman ako napilit ni PJ na sumama sa kanya pabalik sa apartment niya ng araw na yon. At pagkalipas ng ilang minuto ay kusa na rin siyang umalis. Nang sumunod na araw ay nagpasama ako kay Barbara na kunin ang mga gamit ko sa apartment ni PJ. Wala siyang imik noong pinatuloy niya kami at pinanood lamang habang nag-iimpake. Sinubukan niya pa akong kausapin at makiusap na sana'y magbago pa ang isipan ko pero hindi na po talaga. Bagaman naawa rin ako sa kanya ay ayoko na ulit maranasan yung mga sakit at lungkot na pinagdaanan ko sa loob ng relasyon naming dalawa. Ayoko na ulit maramdaman na wala akong kakampi at nag-iisa ako habang kami pa. Kaya nga mabuti na lamang at tapos na ang ira ng pagpapakatanga ko. Hindi ko pinagsisihan na minahal ko si PJ pero ayokong mag-alaga ng lalaking tumatandang paurong. Na-realize ko kung gaano ako nag-settle for less dahil lamang mahal ko siya. Kahit nga siguro bare minimum ay hindi niya maibigay sa akin kaya sinabi ko sa sarili ko na ayoko na. Hanggang ngayon, papadudot ay masakit pa rin sa akin ang mga nangyari pero umaasa ako na balang araw ay makakapag-move on din ako. Wala na po akong balita kay PJ at sa mga anak niya pero nasa panalangin ko pa rin na sana'y nasa mabuti silang kalagayan. Kasi kahit papaano'y meron pa rin namang kaming pinagsamahan. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, at umaasa ako na sana'y mapili po ninyong i-ere ang kwento ko. Virtual hug po sa lahat ng mga dumaan sa kapareho kong sitwasyon. God bless po sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Annabel. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Love stories. Kapag paulit-ulit na lamang ang ating kinakain, mauumay tayo kaya naman naghahanap tayo ng ibang putahe. Pero hindi ito maaaring gawin sa totoong buhay lalo na kung may karelasyon tayo dahil malaking kasalanan ito. Ikaw kabarangay, anong gagawin mo sakaling tumikim ng iba ang asawa mo? Dear Papa Dudut, lahat ng tao ay may tinatagong sekreto. At kung para naman sa ikakatahimik ng lahat, mangyaring hindi na muling ungkatin ng mga sekretong yon at ibaon na lamang hanggang hukay. Pero bago tayo dumako sa parting yon ng buhay ko ay magpapakilala muna ako. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Ali Rose. Taga Maynila, 35 years old at simpleng may bahay na may 2 anak. Ang mister kong si Byron ay dating seaman at isang OFW. Pero sa ngayon ay meron na kaming negosyo na auto supply and car parts. Nagkakilala kami ni Byron noong nagtitraining pa lamang siya para sumampa sa barko. Mabilis lang din kami nagka-developan at nagpakasal bago siya tuluyang umalis. Tapos nabuntis na niya ako kaya naman masayang masaya kami, Papa Dudut. Kaya lang, hindi pa rin ako gaanong kakampante na iiwan niya ako habang nagtatrabaho siya
dahil nga first baby namin yung dinadala ko. Praning ako, paano na lamang kung may mangyari sa akin tapos ay nasa malayo siya. Nang mga panahong yon ay nagrenta kami ng apartment sa Pasig at wala akong malapit na kamag-anak dahil lahat ay nasa probinsya namin sa Romblon. Kanino ko pa napapansin na tahimik ka, sweetheart? Pagod ka ba? Hindi naman. Ikaw nga halos naglaba tsaka naglinis ng bahay. Paano ako mapapagod? Siyempre, gusto kong pagsilbihan ng asawa ko eh. Naku, ikaw talaga? Totoo kaya yun? Hindi naman porke lalaki ako, hindi na ako marunong sa mga gawaing bahay. Turo sa amin ng nanay namin, tulungan daw namin ang magiging asawa namin sa paglalaba, pagluluto at paghuhugas ng pinggan para hindi raw kami iwanan. Hindi naman kita iiwan dahil lang doon. Pero thank you sa mga tulong mo. Lalo na ngayon na buntis ako. Madali ako makaramdam ng kung ano-ano sa katawan. Kaya nga eh, pero excited na talaga ako maging tatay. Excited na rin ako sa pagdating ng baby natin. Pero hindi ko pa rin maiwasang matakot. Matakot saan? Kasi kailangan mong umalis. Iiwan mo ko mag-isa dito sa apartment natin. Kahit na kaya ko naman, natatakot pa rin ako. Sweetheart. Hindi ba talaga pwede na dito ka na lang sa malapit magtrabaho? Huwag ka nang sumampa ng barko. Hindi pwede. Kasi nakapirma na ako ng kontrata. Tsaka sayang naman yung oportunidad. Ang tagal ko rin hinintay yun eh. Pero paano kami ng anak mo? Paano ako? Lagi naman kitang tatawagan para kumustahin. Mabilis nang nalilipas yung mga araw. Hindi mo na lang mamamalayan na nakababa na pala ako. Iba pa rin yung nandito ka lang at kasama ko tuwing gabi. Nalulungkot din naman ako. Ayoko rin kayang malayo sa'yo lalo na kakakasal lang natin at magkakaanak pa. Pero kung dito lang ako magtatrabaho, hindi tayo makakaipon agad ng pera para sa panganganak mo. Di ba marami pa tayong pangarap sa buhay? Oo. Gusto natin makaipon para makabili ng sariling bahay. Gusto rin natin maibigay sa anak natin yung mga pangangailangan niya. Lahat ng yun ay mangyayari lang kapag malaki-laki ang sweldo ko. Aminin na natin na napapagaan ng pera ang buhay ng mga tao. Alam ko naman yun. Pasensya ka na kung masyado lang akong emosyonal. Alam ko na lahat ng mga ginagawa mo ay para sa pamilya natin. Tama. Lahat yon para sa pamilya natin. Kaya nga aalis muna ako. Magtatrabaho kahit malayo sa inyo para sa pagbabalik ko kahit paano meron na tayong matupad sa mga pangarap natin. Kahit paunti-unti basta mahalaga umuusad. Salamat sa pagiging responsableng padre de pamilya. Napakaswerte namin dahil sa'yo. Ako ang swerte sa inyo. Basta, kung hindi mo na kayang mag-isa rito sa apartment, welcome ka dun sa bahay namin sa Binangonan. Kinausap ko na si Mama. Gustong-gusto ka nga niya umuwi ron para maalagaan ka niya habang nagbubuntis ka eh. Talaga? Hindi ba nakakahiya sa kanya? Hindi yun. Bakit ka naman mahihiya? Nanay ko yun. Siyempre, hindi naman mawawala yun eh. Sabi ko nga, gustong-gusto ni Mama na umuwi ka doon. Kaya sabihan mo lang ako kapag mahirapan ka rito ha. Alam mo namang importante sa akin ang kapakanan mo at ang magiging anak natin. Basta pangako mo, mag-iingat ka dun sa barko, okay? Oo, pangako yan. At huwag kang mambababae. Sweetheart naman, gwapings lang tong asawa mo pero hindi ako babaero. Papadudot, naiintindihan ko naman na gustong umalis ni Byron para mabigyan niya kami ng maayos na buhay ng anak niya. Ramdam ko sa mga salita niya na desidido siya at nakikita ko ang determinasyon sa kanyang mga mata. Ako rin naman, papadudot, gusto kong makapag-ipon kami ng pera para sa kinabukasan ng aming anak. Kaya kahit takot ako mag-isa, nilakasan ko ang loob ko. Pumayag na rin akong tumira muna kasama ang mama niya na nasa Binangonan, Rizal ng mga panahong yon. Lalo na noong nag 6 months na ang tiyan ko. Mabait naman ang nanay ng mister ko. In fact ay todo asikaso siya sa akin noong nandun ako sa bahay nila. At hanggang sa mga anak ko ay hindi ako pinabayaan ng mother-in-law ko. Naisip ko nga kung nasa malapit lang sana ang mama ko. Pero kahit na nasa malapit lang siya, hindi kami in good terms lalo na noong nagdesisyon akong umalis sa probinsya namin sa Romblon para magtrabaho sa Maynila.
Mahabang kwento pero galit siya sa akin kasi hindi ko sinunod yung gusto nilang mangyari ng tatay ko na ipakasal ako sa mayamang taga doon lang din sa amin. Ang bata-bata ko pa noon at nangarap akong makapagtapos ng pag-aaral. Pero hindi na noon natupad dahil mas ginusto ko na lamang na magtrabaho. Naging waitress ako sa isang resto bar at doon kami nagkakilala ni Byron. 2 buwan matapos kong manganak ay nagsabi ako sa mister ko na gusto ko na ulit bumalik sa nirerentahan namin. Nang time na yon kasi Papa Dudut ay umuwi sa bahay ng mother-in-law ko, ang panganay niyang anak na lalaki na may pagkabatugan at bossy kong umasta. Kaya na ako hindi na sinasanto, kaya bago ko pa siya mapatulan ay nag-decide na akong umalis na lamang sa kanila. Kahit mahirap ay nag-adjust rin ako ng mga panahong yon. Kinaya ko alang-alang sa peace of mind ko, Papa Dudut. Kumusta naman kayo ng anak natin, sweetheart? Okay naman kami. Tulog na ang baby natin. Hindi ka ba nahihirapan sa pag-aasikaso sa kanya? Hindi naman. Parang nasasanay na nga ako kaya gamay ko na. Tinatandaan ko na lang yung mga turo sa akin ng mama mo. Pero hindi ko pa rin mapigilang mag-alala kasi wala kayong kasama dyan ng anak natin. Paano na lang kung may mangyari tapos nasa malayo si na mama? Kumalma ka lang, sweetheart. Walang mangyayari sa amin. Safe na safe kami dito. Gated yung village natin. Tsaka may rumorondang security guard dito. Ang taas din ang bakod. May barbed wires pa, kaya imposible makapasok dito ang masasamang loob. Ay, mabuti naman. Pasensya ka na. Siyempre, malayo ako sa inyo kaya hindi ko mapigilang mag-alala. Mas mag-alala ka kung nandun pa ako sa inyo. Bakit naman? Ay, ayoko namang lumabas na sumbongera o sirain yung pamilya nyo pero yung kuya mo kasi, simula nang mawalan siya ng trabaho at tumira dun sa bahay nyo, gabi-gabi na lang naglalasing. Tapos kung sino-sino pang lalaki yung pinapapasok niya sa bahay, mga kainuman niya na karamihan, kakakilala pa lang niya. Talaga? Nakakainis naman si kuya. Oo. Ayoko lang din sa kanila ginagawang yosihan yung bahay. May hika si mama tapos may baby rin. Hindi mapakiusapan ng kuya mo, madalas pang galit lalo paglasing. Kaya hindi ko na natagalan yung ugali. Kilala mo ko, baka mapatulan ko pa yon pero tinikom ko na lang yung bibig ko kasi nga, kapatid mo pa rin naman siya. Sana sinabi niyo sa akin para ako na yung kumausap kay kuya. Hindi naman siya makikinig sa'yo eh. Di ba sabi mo, sarili lang niya ang pinapakinggan niya? Ay, oo. Ganun yung ugali nun. Ultimo si mama, hindi niya pinakikinggan. Lagi rin niya sinasagot. Lakas makabastos. Kaya nga laking luwag namin nung umalis yun sa bahay eh. Tapos umuwi na naman pala. Ganun siguro talaga. Hindi mawawala sa isang pamilya yung magkaroon ng kapatid na sakit sa ulo. Sa inyo bang magkakapatid? Sino yung sakit ng ulo? Ako yata. Paano mo naman nasabi? Siyempre, hindi ko sinunod yung gusto ni nanay at tatay. Napakasalan yung kakilala nilang mayaman. Hello, 18 anyos pa lang ako noon. Ang bata-bata ko pa tapos gusto nila agad ako mag-asawa. Sobra naman sila. Sinabi mo pa? Tsaka ayokong tumira at tumanda doon sa amin. Bakit? Kasi pangarap kong makita at marating ang Maynila. Kaya nga buti na lang talaga, nangailangan ng trabahador sa resto bar niya yung kaibigan ng tiyahin kong taga rito sa Pasig. Kaya ka sumama papunta riyan? Oo. At kaya rin nagalit sa akin yung mga magulang ko. Pero matagal na yon. Ilang taon na rin yung nakakalipas. Hindi pa rin ba kayo nagkakabate? Mahirap na kasi talagang ibalik yung dati naming samahan kahit na sabihin mo mga magulang ko sila. Para sa kanila, suwail akong anak. Feeling ko nga, tinakwil na nila ako nung araw na umalis ako sa probinsya namin sa Romblon at tumapak dito sa Maynila. Ganun ba? Nakakalungkot naman. Oo, pero hindi ko na yung masyadong iniisip. Nakaraan na yon. Ang mahalaga sa akin, yung pamilyang binubuo natin sa ngayon. Mahalaga rin kayo sa akin, sweetheart. Kaya nga nangangako ako na iingatan at aalagaan ko kayo ng anak natin. Ako rin, iingatan at aalagaan ko ang sarili ko at ang anak natin hanggang sa pagbabalik mo. Papa
Papadudot, thankful ako kasi palaging tumatawag sa akin si Byron ng mga panahong yon para kumustahin kaming mag-ina. Malaking bagay yon sa akin dahil dumaan ako sa postpartum at nakababaliw yon lalo na kung wala kang makausap. Pumupunta naman sa nirerentahan namin ng mother-in-law ko para sikasuhin ako at ang aking anak. Kaya nga nagpapasalamat din ako sa kanya ng husto dahil kahit matapos kong umalis sa kanila ay hindi niya pa rin ako pinabayaan. Kinaya ko pa rin naman kahit na madalas ay may mga gabi na umiiyak ako dahil nami-miss ko ng mister ko. At nadadagdagan lang ang tampo ko sa kanya kapag walang signal sa barko. Dahilan para hindi ko siya makausap sa cellphone. Ewan, naging sobrang clingy ako sa kanya noong nakapanganak na ako. At sobrang hirap talaga ng sitwasyon namin na malayo siya, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, 3 months na noon ang anak namin nang makapagbakasyon si Byron. Sobrang saya ko kasi makakasama namin siya ng halos 3 buwan bago ulit siya sumampa sa barko. Kaya nga sinamantala talaga namin ang pagkakataon na sulitin ang bawat sandali na magkasama kami para mag-bonding dahil alam ko na kapag umalis ang asawa ko ay mami-miss ko na naman siya. At hindi nga ako nagkamali dahil grabe yung iyak. Iyak na naramdaman ko at lungkot matapos ang bakasyon niya. Ayoko na talaga siyang paalisin noon pero hindi po pwede. Sa aming dalawa ay siya lang ang may stable na income at marami pa kaming pangarap para sa pamilya namin. Kasama na nga doon ang makapagpatayo ng sarili naming bahay. Nang nakapagbakasyon ulit si Byron pagkalipas ng 9 na buwan ay nag-decide siya na tumigil na sa pagbabarko. Sa halip ay gusto naman daw niyang subukang mag-OFW. Siyempre mas lalong ayaw ko kasi mas matagal ang kontrata na mga ganon. Pero desidido ang asawa ko lalo pat maganda raw ang offer sa kanya. Sa ganoon ay mas makakapag-ipon kami ng pera. Kaya sa huli ay pumayag na lang din ako, Papadudot. Nagmekaniko sa Japan ang asawa ko at tumagal din siya ng 3 taon bago muling nakauwi sa Pilipinas. Grabe, ang sarap talaga ng steamed pompano mo. Hanggang ngayon nasa dila ko pa rin yung lasa. Naku, baka naman kailangan mo lang mag-toothbrush para mawala yung lasa sa dila mo. Nakapag-toothbrush na ako, no? Siyempre, biro lang. Alam ko miss na miss mo ang mga luto ko. Lalo na yung pompano. Kaya nga sinarapan ko talaga ng gusto eh. Oo, miss na miss ko nga. Masasarap naman pagkain dun sa Japan. Pero iba pa rin dito sa atin. Lalo na kapag luto ng misis ko. Nambola ka pa? Hindi kaya yun pambobola. Pagsasabi lang yun ng totoo. May iba tayo. 3 taon ka rin sa Japan. Babalik ka pa ba uli doon? Tungkol sa bagay na yan, oo, babalik pa ako. Akala ko ba ayaw mo na? Kasi namimiss mo na kami ng anak mo. Oo nga. Pero kulang pa kasi ipon nating pera, sweetheart. Habang tumatagal, mas nagmamahal yung presyo ng pangarap nating lupa't bahay. Pwede naman kasi nating hulug-hulugan. Hindi natin kailangan bilhin ng isang bagsakan. Hindi ko kasi alam yung kalakaran sa ganyan. Paano kung mawalan ako ng trabaho habang hindi pa tapos yung paghuhulog natin? Pwede naman tayong kumonsulta sa mga ahente tungkol sa bagay na yan. Para mas alam natin yung gagawin. Ewan ko. Wala akong tiwala sa mga ahenteng yan. Yung iba kasi sa kanila, in-scam ako. Ha? Paano? Basta, ayoko na lang ikwento kasi kinalimutan ko na nga yun. Hindi naman lahat ng ahente, ganun. Baka nakatsyempo ka lang nang wala sa puso yung ginagawang trabaho. Kumbaga, pera lang ang habol tapos pinababayaan na yung mga kliyente pagkakuha ng komisyon. Kaya nga yun ang dahilan kung bakit gusto ko pang bumalik sa ibang bansa. Tsaka mag-aaral pa yung anak natin. Mas lalaki lalo yung mga gastusin natin. Ang akin lang naman, lumalaki na yung anak natin. At kahit na-explain ko naman sa kanya na ikaw ang tatay niya, na kailangan mong umalis para magtrabaho sa malayo, ilang pa rin sa'yo yung bata? Sa umpisa lang naman yun kasi nga ngayon lang niya ako nakita. Matagal din ako sa Japan bago nakapagbakasyon kasi nag-pandemic pa. Yun nga. Sana nga kasi
Ayoko namang lumaki siya na malayo ang loob sa'yo. Hindi mangyayari yon kasi sabi mo alam naman niya na ako yung tatay niya. At pinaliwanag mo sa kanya yung dahilan kung bakit kailangan kong umalis at magtrabaho sa malayo, di ba? Oo, sabi ko, para rin naman sa kinabukasan niya. Tama. Pero naisip ko rin na masyado pa siyang bata para maintindihan yon. Kaya nga gusto ko sana na dito ka na lang sa ating magtrabaho. Sweetheart, alam mo namang maliit ang sweldo rito sa atin. Pwede naman tayo magbawas ng pinagkakagastusan natin para mapagkasya yung kikitain mo sakaling dito ka na nga magtrabaho. Ayoko pa rin. Kasi kaya nga ako nag-abroad para mabigyan kayo ng maalwang pamumuhay. Tapos gusto mo magtipid tayo para lang mapagkasya yung sasahurin ko? Pamilya lang naman natin yung iniisip ko. Pangarap mo ba na habang buhay nasa ibang bansa? Yung malayo sa amin ng anak mo? Hindi. Pero habang kaya ko pa, habang may lakas pa ako para makapag-ibang bansa, at habang may pagkakataon pa, susunggaban ko. Bahala ka na nga. Tiis lang muna, sweetheart. Papasaan din ba na magkakasama rin tayo pagdating ng araw? Sige, pero sana dumating yung araw na yun. Pero habang hindi pa dumarating yung araw na yon, wag na natin aksayahin yung pagkakataon na pwede tayong mag-bonding. Ha? Anong banding ka dyan? Gabi na kaya? May balak ka pa bang puntahan? Wala. Pero sa'yo may balak ako. Masahihin mo ako, tapos mamaya, ikaw naman yung mamasahihin ko. Papadudod, sobrang sabik na sabik kami sa isa't isa ni Byron kaya sinulit namin ang mga bawat sandali na masosolo namin ang bawat isa. Ang saya-saya ko talaga kapag kasama ko ang asawa ko at aminado akong ayoko na ulit siyang umalis para magtrabaho abroad. Pero kaunti pa lang ang ipon namin. Hindi pa nga yun sapat para makabili ng bahay ng isang bagsakan. Bukod doon ay siya rin kasi ang sumusuporta sa pamilya niya at nagpapaaral sa iba niyang pamangkin. Kaya hindi buong napupunta sa amin ang lahat ng sweldo niya. Ang totoo, Papadudot, ay minsan na naming pinagtalunan yon. Pero sinabi lang ni Byron na hindi naman niya pwedeng basta putulin ang sustento niya sa kanyang pamilya. May sakit din ang nanay niya at siya lang ang sumusuporta sa maintenance medicine nito. Hindi ko naman inalis ang karapatan niya na tumulong pero may iba pa naman siyang kapatid na nagtatrabaho din sa abroad. Kaya lang ang mister ko lang talaga yung dedikado. Masyado rin siyang mapagbigay at hindi marunong tumanggi lalo pa sa mga pamangkin niya at pinsan. Kaya tuloy ay may mga pagkakataon na kami naman ang nasa short at kailangan mag-adjust sa kung ano lang ang ibigay niya. Hindi rin nakatulong yon yung paraan ko ng pag-alis ng stress sa asawa ko nang umalis na siya pabalik ng Japan. Kasi napaggastos din ako sa pag-order ng pagkain online. Tao po! Tao po! Delivery po! Ma'am, kanina pa ho ako rito. Ay naku kuya, sorry. Pwede po bang pumasok sa loob? Kahit dyan lang sa may garahe. Ang init kasi rito. Ay oo naman, pwede. Sige, pasok kayo. Sige, wala ho ba kayong aso? Wala naman po. Grabe naman, ma'am. Halos 20 minutes na ako nakatayo dyan sa labas. Mapapanis na rin yung order nyo eh. Pasensya na talaga. Nagpaligo kasi ako ng anak ko eh. Kaya hindi ko kayo agad narinig at naharap. Hindi ko rin hawak yung cellphone ko. Nako naman. Pasensya ka na talaga ha. Ito na rin yung bayad. May tip na rin yan para naman sa paghihintay mo. Uy, salamat ho, ma'am. Buti naman nagpatip kayo. Mag-isa lang ho ba kayo rito? Ha? Bakit mo tinatanong? Wala naman. Oh, teka. Baka isipin nyo masamang tao ako ha. Hindi ako ganun, ma'am. Tinanong ko lang kasi nakapag-deliver na rin ako rito last time. At pinaghintay nyo rin ako. Pero mga 10 minutes lang naman. Kaya napaisip ako kung kayo lang ba yung matanda sa bahay kasi parang ang dami-dami nyong ginagawa. Oo, ako nga lang mag-isa kasama anak namin. Nasaan ho yung mister nyo? Nasa ibang bansa eh. Kakaalis nga lang niya nung 1 buwan. Ganun ba? Alam nyo,
Pangarap ko rin makapag-ibang bansa. Kaso, mahal mag-asikaso ng mga papeles. Sinubukan ko namang pag-ipunan kaso, di talaga kaya. Marangal naman yung trabaho mo eh. Marangal nga, mababa naman ang sweldo. Pero ayos na rin, kesa walang trabaho. Ayoko namang maging kargo ng pamilya ko. Saka parang di ko rin kakayanin mga ibang bansa kasi madali akong ma-homesick. Gusto ko na lang pala mag-business. Sana katulad mo na lang din mag-isip yung mister ko. Ha? Paano niyo nasabi? Yun bang dito na lang siya sa amin ng anak niya at hindi na niya kailangang umalis pa? Sa tono ng pananalita niyo, parang ayaw niyo ng mga ibang bansa mister niyo ah. Ayoko na talaga siyang pabalikin. Pero gusto niya kasing umalis para raw makaipon kami ng pera. Basta ang akin lang naman, pwede naman siya rito magtrabaho o mag-business. Kahit naman paano, may naitabay kaming pera mula sa dati niyang trabaho sa barko. Ganun ba? Baka naman may binabalikan siya sa ibang bansa, di kaya? Ano bang sinasabi mo dyan? Mahal kami ng mister ko. Joke lang naman, huwag na kayong magalit. Hindi ako galit. Ayoko lang bigyan puwang sa isip ko yung sinabi mo. Kalimutan niyo na yun, kasi feeling ko loyal naman sa inyo yung mister niyo. Baka gusto niya lang talaga kayong bigyan ng maganda at maayos na buhay ng anak niyo, kaya siya nangingibang bansa. Baka nga. Sige na ho, mauna na ako. Baka magtaka na amo ko kasi wala pa ako sa tindahan namin. Sige. Salamat ulit. Tsaka pasensya ka na kasi pinaghintay kita. Ayos na ho yun. Salamat din sa tip. Enjoy your meal, Ma'am Ali Rose. Thank you. Pwede ko bang malaman yung pangalan mo? Monty na lang ho. Thank you ulit, Monty. Papadudot, aaminin kong nalibang akong kausap si Monty at hindi namin namalayan ang oras. Para kasi ako nagkaroon ng kaibigan sa katauhan niya. Bagay na hindi ko na naranasan simula nang magkaanak kami ni Byron. Sa anak namin at sa pagiging housewife na kasi umikot ang mundo ko simula nang magpakasal kaming dalawa. Hindi rin marami ang mga kaibigan ko, 2 o 3 lang yata mula sa dati kong trabaho at pare-pareho na rin naman kaming may sariling pamilya. Paminsan-minsan ay nagkakausap kami sa messenger at nagpaplanong lumabas pero hindi naman natutuloy dahil sa kung ano-anong mga kadahilanan. Hanggang sa lumipas na lamang ang mga panahon at makakalimutan namin yon. Kaya nga thankful ako dahil na-distress talaga ako sa maiksi naming kwentuhan ni Monty. First time ko rin kasi na maka-encounter ng madaldal na delivery rider. Hindi naman ako natakot o nailang sa kanya kasi mabait naman siya at magalang. Kaya nga papadudot na padalas ang pag-order ko sa restaurant nila. At lagi kong hinihiling na sana'y si Monty ang mag-deliver para naman makita ko siya. At makapagkwentuhan muli kaming dalawa kahit sa maiksing sandali lang. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, 1 buwan pa lang halos nakakaalis ang mister ko pabalik sa Japan nang makilala ko nga itong si Monty. Tapos nagsimula na rin kami mag-usap sa text message. Nanguna siyang magpadala ng mensahe sa akin ng pangungumusta. Nireplyan ko naman siya kaagad kasi ang nasa isip ko ay baka gusto lamang niyang makipagkaibigan. Saka napapasaya naman ako ng pag-uusap namin lalo na kapag naiinis ako kay Byron. Naisip ko na ayos na rin yon kesa naman malagas lang at maubos ang buhok ko sa pagka-stress. Kaya lang sa pag-uusap namin yon ay nauwi sa espesyal na pagkakaibigan na walang label, papadudot. Na mga panahong yon, may kinakasama na rin naman siya pero wala pa silang anak. Bukod doon ay hindi raw maayos ang relasyon nila at katulad namin ni Byron ay madalas din silang nag-aaway. Gusto raw kasi ng kinakasama niya na siya ang masunod sa pamamahay nila. Kaya nga dinadamayan ko noon si Monty sa tuwing may hindi sila pinagkakasunduan ng live-in partner niya.
sagutin mo na yung tawag ko. Nasaan ka ba kasi? Hello? Sa wakas, sinagot mo rin. Sino ka ba? Anong sino ako? Si Ali Rose to. Ay, napatawag ka. At bakit ganyan ang tono mo sa akin? Anong gusto mo? Maglambing-lambingan ako sa'yo. Nandito kinakasama ko. Saka bakit ka ba tumawag? Buti na lang ako yung nakasagot, kundi yari tayong dalawa. May sasabihin kasi ako sa iyo, Monty. Ano ba yun? Mahalaga ba yun? Oo. Ano nga? Sabihin mo na para matapos na tong usapan natin. Mauhuli pa ako ng kinakasama ko eh. Buntis ako. Nabuntis mo ko. Ha? Sigurado ka ba dyan? Oo, sigurado ako. Kasi dinatnan pa ako last month. Nako, naloko na. Anong gagawin natin ngayon? Hindi ko alam. Natatakot ako na baka hiwalayin ako ng mister ko pag nalaman niya. Hindi ko rin alam yung gagawin natin. Hindi pa ako handang maging tatay. Kaya nga di ko pa binubuntis kinakasama ko eh. Kaya pababayaan mo ko ngayon? Baka nakakalimutan mo, dalawa tayong bumuo sa batang to. Hindi ko naman nakakalimutan yun, no? Nalilito pa kasi ako. Di ko pa ma-absorb yung mga sinasabi mo. Hindi naman natin mahal ang isa't isa, di ba? Oo, hindi nga. Bakit? Kung ganun, tapusin na natin ang ugnayan natin. Huwag ka na magpapakita sa akin. Huwag mo na rin akong ite-text o tatawagan. Ha? Ano bang pinagsasasabi mo? Ayoko lang malaman ng asawa ko yung kalokohan natin, kaya please lang, tapusin na natin. Paano yung bata sa tiyan mo? Paano yung anak ko? Hindi ka pa naman handang maging tatay, di ba? Oo. Kaya hindi ikaw ang kikilalaning tatay ng anak ko. Anong ibig mong sabihin? Si Byron ang kikilalaning tatay ng anak ko kasi siya naman ang asawa ko. Sigurado ka ba dyan? Oo naman. Hindi ka ba sasabit? Ako nang bahala. Basta sundin mo na lang yung sinabi ko. Huwag ka na magpapakita sa amin ng anak ko. Ay, ewan ko sa'yo. Anong ewan mo sa akin? Mangako ka, Monty. Mangako ka na hindi mo na kami guguluhin ng anak mo kasi ayaw mo naman talaga sa kanya, di ba? Hindi naman sa ayaw ko. Hindi pa lang ako handang maging tatay. Ganun na rin yun. Ibang klase ka rin, no? Kung makapagsalita ka, parang tuta lang pinag-uusapan natin dito ah. Bakit kasi hindi ka nalang magpasalamat sa akin na binigyan kita ng pabor? Ako na nga yung magbubuntis. Ako yung manganganak at magpapalaki sa bata. Ako na nga ang bahala. Basta para sa akin, may karapatan pa rin ako sa batang yan. Kasi dugot laman ko pa rin siya. Kalimutan mo na yung karapatang yon dahil hindi naman natin mahal ang isa't isa. Natukso lang ako kasi ikaw yung nandyan. Pero na-realize ko na ayaw ko pala kami maghiwalay. Ay, ewan ko ba naman sa inyong mga babae? Tapos sa amin kayong mga lalaki may ganang magalit kasi nambababae kami. Kayo rin naman, marunong mga liwa. Pareho lang naman tayo ng aliwa kasi may kasalanan ka rin sa kinakasama mo. Kaya kung ayaw mo malaman niya, ilibing na lang natin sa hukay itong sikreto nating to. Magkakaintindihan ba tayo? Bahala ka na nga. Mangako ka muna, Monty. Bakit kasi ang dami mo pang arte? Sige no, gusto ko lang na may panghawakan. O sige na, sige. Nangangako ako na hindi ko na kayo guguluhin ng magiging anak natin. Papadudot, una sa lahat ay nainis ako na hindi pala nakasave sa phone ni Monty ang number ko. Kaya pang estranghero ang bungad niya sa akin nang sagutin niya ang tawag ko. Sa bagay, naiintindihan ko naman na mas mabuting hindi niya isave ang number ko sa phone niya para iwas huli sa ka-live-in niya. Matapos nga ang pag-uusap namin, desidido akong hindi ipakargo kay Monty ang anak niya dahil ayokong masira ang kasal namin ni Byron. Doon pa lang ay nag-sink in sa akin ang bigat ng kasalanang nagawa ko sa mister ko at sa kasal namin nang pumatol ako sa tukso. At mas malala pa ay nagbunga yon ng bata. Buti na lamang at nakumbinsi ko si Monty na ayaw ko siyang kilalaning ama ng anak namin at tapusin na namin ang aming komunikasyon. Nangako kami sa isa't isa na itatago namin ang sikretong nagkaanak kami hanggang hukay. Kakalimutan na lang namin na minsang naglaro kami ng apoy. Pagkatapos, ang sumunod kong ginawa ay sinabi ko kay Byron na buntis ako. Hindi naman siya mahirap paniwalain dahil bago siya umalis ay maraming beses na may nangyari sa amin. Dinagdagan ko na lang ng ibang kwento tulad ng
Huli ko na nang nalaman kasi hindi ako dinatnan noong isang buwan. Kaya nga tuwang-tuwa ang asawa ko nang malaman niyang magkaka-baby ulit kami. Simula nang sinabi ko yon sa kanya ay bumalik na ulit yung pagiging maalaga niya sa akin. Lagi akong kinukumusta ni Byron at ang pagbubuntis ko. Tapos ay nangako siya sa akin na sa pag-uwi niya, plano niyang magnegosyo na lamang kami rito sa Pilipinas para makasama na niya kami ng mga bata. Mabilis na nagdaan ang 2 taon, malaki na ang anak namin ni Monty na ang kinilalang tatay ay si Byron. Good morning, sweetheart. Good morning din, sweetheart. Bakit nagising ka na? Naramdaman ko kasi na wala ka na sa tabi ko. Akala ko kung saan ka na pumunta. Maaga pa. Madilim pa nga sa labas. Hindi lang kasi ako makatulog. Bakit? May problema ka ba? Teka, tabihan nga kita dyan sa sofa tapos kwento mo sa akin yung problema mo. Wala naman akong problema. In fact, masayang-masaya ako kasi sa wakas hindi ka na aalis. Hindi mo na kami iiwan ng mga bata. Marami akong na-realize nung nasa Japan ako. Tulad ng? Na nakakapagod magtrabaho tapos wala akong pamilyang mauuwian kasi nasa malayo ako. Inspirado naman ako sa araw-araw pero iba pa rin pala kapag kasama, nayayakap at nahahalikan ko kayo ng mga bata. Simula nang dumating yung bunso natin, naisip ko na talaga na hindi na ako babalik sa Japan kasi ayoko namang pati siya lumaking malayo ang loob sa akin, katulad ng kuya niya. Kaya nga salamat kasi nakinig ka na sa akin. Oo, akala ko kasi hindi maganda yung idea mo nung una at nakafocus lang ako sa pagtatrabaho para kumita ng pera. Pero natutuhan ko na mas mahalaga pa rin ang pamilya. At kayo ang pamilya ko ng mga bata, sweetheart. Mahalaga ka rin sa amin. Alam ko kung gaano ka karesponsabling tatay sa mga anak natin at anak sa nanay mo. Ikaw rin yung paboritong tito ng mga pamangkin mo at karamihan sa mga kamag-anak mo itinutulungan mo. Oo, pero noon yun. Kasi panahon na naman para tumayo sila sa sarili nilang mga paa. Tutulungan ko pa rin naman sila pero sa abot na lang din ang makakaya ko. Totoo naman, hindi mo kailangang suluhin ng lahat, lalo na kung may kakayanan na sila. Oo, at naiintindihan naman nila yon kaya ayos naman kami. Mabuti kung ganun. Basta ang focus at ang priority ko sa ngayon ay ang pamilya natin. Palalaguin ko yung negosyo natin para makapag-ipon tayo ng pera para sa kinabukasan ng mga bata. Hindi mo naman kailangang suluhin yung pagtatrabaho, sweetheart. Nandito ako, tutulungan kita. Pwede akong pumunta o tumaos sa tindahan natin. Hindi na. Nakakapagod kaya yun. Tsaka gusto ko focus ka lang sa mga anak natin. Kami na ang bahala dun sa tindahan. Sige, pero plano ko sana magtinda-tinda rin ng pagkain online. Talaga? Ano namang pagkain ang ititinda mo? Mga pastries, mga cake. Pero matagal pa naman yon kasi gusto ko munang matuto pa. Para naman hindi ako mapahiya sa mga magiging customer ko. Kung ganoon mag-enroll ka sa baking class para mas matuto ka pa. Yun nga rin ang plano ko. At susuportahan kita kasi alam ko may potensyal ka. Talaga? Oo naman. Ang sarap mo na nga magluto. For sure, mas magiging masarap ang mga produkto na ibibake mo. Salamat, excited na ako. Para ako nabuhayin ng dugo. Maghahanap na ako ng short-term course sa baking na pwede kong kunin. Yung maluwag lang din sa schedule para hindi ko mapabayaan yung mga anak natin. Sige, pero mamaya na yan. Maaga pa. Mabuti pa bumalik muna tayo sa pagtulog. Sa bagay, parang inantok na nga ako. Pero sigurado ka bang wala kang problema? Wala, ayos lang ako. O paano? Tara na sa higaan? Sige, tara. Ay, sandali, sweetheart. May sasabihin pala ako. Ano yun? Kahit na anong mangyari, mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko kayo ng mga bata. Mahal na mahal ka rin namin. Pero kung makapagsalita ka parang may mangyayari ah. Wala naman. Emosyon na lang ako kasi buo na uli ang pamilya natin. Sama-sama na uli tayo. At pangako ko sa inyo na hindi ko na kayo iiwanan pa para magtrabaho sa malayo. Papadudot ang totoo, gabi-gabi akong kinakain ng konsensya ko dahil sa pagsisinungaling ko sa asawa ko. Pero wala naman akong lakas ng loob na aminin sa kanya ang katotohanan dahil siguradong masisira ang pamilya namin.
Kaya nga pinilit kong kalimutan ang pagtataksil ko sa kanya. Pero may mga pagkakataon na nahihirapan ako lalo na kapag nakikita kong sobrang close ni Byron sa anak namin ni Monty. Mahal na mahal niya ang bata na parabang sa kanya talaga ito nanggaling. At imbes na matuwa, nasasaktan ako kasi pareho kong niloloko ang mag-ama ko. Pero ang totoo, may isa pa talaga akong dilema kaya ako napasulat sa programa ninyo. Neto kasing nakaraang buwan ay nagulat ako nang i-chat ako ni Monty sa messenger at kinukulit na gusto niya raw makita ang anak namin. Nung una ay nagalit ako sa kanya kasi nangako siya sa akin na hindi na niya kami guguluhin pa. Pero nakonsensya naman ako noong sabihin niyang may malubha siyang sakit at baka hindi na raw siya magtagal sa mundo. Kaya gusto niya raw sanang makita ang anak namin kahit man lamang sa picture. Hindi ko na idedetalye ang nangyari sa kanya pero nagdadalawang isip ako kung susundin ko ba ang kagustuhan niya. Ayoko kasi talagang makita o makilala niya ang anak namin pero naaawa naman ako sa kanya. Ano kaya ang pwede kong gawin? Sana po ay mapayuhan ninyo ako. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at sana'y mapili po ninyong i-ere sa programa ninyo sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ali Rose. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS. In Mega Manila, 97.1. Forever.